Boboy, giniginaw-ginaw pa. Magsisisit siya ngayon. Ano na, malamig. Bakit? Walang nagpapailit. Malamig yung tubig. Hindi na yan ang ulan. Ayan yung kasama namin si Badyaw. Ayun, sa kabilang bangka. Nauna na sila rito. Uy, babangga. Oops. Yeah. Oh, oh, oh. So yun mga kaibigan, nandito na kami sa sa area ng Tahungan para mag-harvest kami ng pambinta. Nang walang huli, wala nang ano. Kasi yung ngayon, huli namin sa Limasag. Wala. Halos hindi maka 1 kilo. Mahina talaga. Kaya magdi-deliver muna kami ng tahong. Titingnan namin kung meron dito sa Tahungan Kutoy. Titingnan namin yung mga dati pang sa ilalim na nakalubog. Kasi yung mga nakalutang na yan, bago lang yan. Wala pa yan. Yun mga kaibigan, dito tayo. Magsisisid si Boboy. Good morning sa inyong lahat. Mga kababayan ko, mga Bicolano. Marhay na aldaw sa Indogabos. Sana marami tayong ma-harvest ngayon. Nang may pambinta naman tayong tahong. Tingnan natin kung malalaki na yung mga dating nakalubog pa dyan sa ilalim. Tingnan natin kung meron. Kung meron tayong makuha. Sana meron. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan. Kay Marco Arelio ng Lungib. Salamat sa pag-text mo. Pupunta kami dyan. Pupunta kami dyan kung marami talagang dyan. Alamang. Ayan, gamit na naman namin yung bangka ni Kabayan. Kabayan Official. Namamayagpag siya ngayon. Natutuwa kami sa sa inaabot ng vlog mo. Lalo na si Poging Boboy. Ano Poging Boboy? Batiin mo naman. Hiram namin naman ang bangka mo, Kabayan. Ayan. Kasi yung bubo trap mo nandun sa bahay lahat. Kinakarin na namin kasi wala namang huli ngayon eh. Sayang naman. Sayang naman kung itataya. Uy, tis lang muna tayo sa lamig. Wala tayong pera ngayon eh. Magbabagong taon. Pag New Year pa naman. Yung mga inaanak mo nakasimangot na lahat. Tapos na, binigyan ko na lahat. Binigyan mo na ba? Lahat na meron. Kala ko wala pa eh. Yung ninang na lang wala. Yung ninang na lang na para sa ninang wala. Maghahagilap ka pa ng dyan, tahong kasi nandyan sa ilalim, yung mga nakadapa na yan eh. Sana may makuha ka. Ayan mga kaibigan, nahagilapin pa ni Bombo yung kasi mga nakadapa na yung dati ko dyan. Yun ang may laman. Nakita namin, ewan ko nandyan pa. Kasi itong mga bago na yan eh. Yun nakita na raw niya. Nandyan yung isa. Diyan banda. Nandyan na boy? Ha? Nawara. Patay tayo dyan. Baka may kumuha na. Mandalang kasi natin pumunta rito eh.
Oh. Yun. Lalaki ah. Boy, meron. Pagkukuta. Wala akong tapat. Yan mga kaibigan. Yan. Ang lalaki ng tahong. Kaso sabi ni Buboy na wala daw yung mga kambad. Hindi talaga maiwasan yan. Yung pag sinabitan ng mga naglalambat, kinukuha na rin nila. Talaga maiwasan yan. Marami na kailangan. Kaso yung iba, kahit hindi kanila, ayos lang yun. Yan eh. Lalaki oh. Lalaki ng taong. Nilinis pa tayo niyan. Oh, may isda oh. Isda yan. Tatalon. Malabo boy? Malabo? Paano tayo makakarami niya kung malabo sa ilalim? Ano na? Wala na boy? Wala. Tayo dyan. Nakandawala lahat? Wala. Ay, Tayo dyan mga kaibigan. may makatik na ba eh. Nakandawalaan daw lahat yung mga nakabitin dito na ano. Dalang kasi namin puntahan simula nung nilagay namin dyan. Ngayon lang kami pumunta. Yung bago na yan. Ito lang nakuha natin. May bibinta natin ito. Yan sisi. Ayan. Ito lang natirang isang piraso sa ilalim ito. Oh, Yan ibinta mo. puro pa talaba. Ayan ang taong. Lalaki sana. Oh. Lalaki sana. Ito na to. Ito na yung tangkas na yan. Lipat ka na dyan boy. Tangkas na yan. Sige, tanggalin na yan. Lipat ka dyan boy. Ito na kapusitan na yan. Tangkas ang tanan tayo. Ay, Meron pa sa inyo? wala na kami dito. Wala na kami. Kukunti lang, nagkawara na. Yan ang Napagod lang si Puging Buboy sa pagsisid. Kala namin nandito pa yung mga nakabitin dyan sa ano. Yan talaga ang buhay. Ganyan talaga, ang dami na kailangan eh. At tayo magagawa. Ganyan ang buhay ng mahirap. Ang malaga eh, Nakatulong tayo. nakatulong tayo. Kung nakatulong sa kanya yun, okay na yun. Ouch. Pero lilipat tayo sa kay Buboy. Sa kanya naman, tingnan natin kung meron para sabay ko na itong sa akin, sabay ko na lang. Sabay ko na lang sa kanya. Kung meron siyang makuha. Meron yata doon. Aba, iwan ko, sa'yo yun eh. Ikaw ang lagi nandun. Narbisan ko na yan. Nerbisan mo na ba? Dalawang bisis na. Ganyan talaga. O yung ano, Ganyan talaga ang buhay. Timon. Mahirap. Marami yung nangangailangan. laki.
Yan si Buboy. Dito na yan sa kanya. Lumipat kami rito kasi konti lang yung nakuha ko doon sa akin. Sabi niya nawala daw. Nawala daw yung mga ano doon. Mga nakabitin naming tahong doon. Isang kambad lang na tira. Ito lang natira. Eh napakarami daw yung biniti namin doon na maraming laman. Iyan lang natirang mag-isa. Kaya lumipat kami dito sa kanya para madagdagan yung nakuha doon sa akin. Isabay ko na lang to. Ito na nakuha oh. Nalalaki sana oh. Big size ang tahong. Big size ang mga tahong. Kaso nahuli tayo ng ano, dalaw dito sa tahong. May nauna sa atin. Ayos lang yun mga kaibigan. Hindi naman talaga naalis yun. Siyempre natural na yan. Ano boy? Marami na. Sabi mo marami yan dito sa'yo. Yung lawak na ito kay Buboy yan. Yan, yung lawak na yan. Yan. Yan, paikot na yan. Kanya yan. Ano boy? Marami na boy? Nasaan na? Hilo, dahil sarap tayo. Tulaan eh. Ay. Ito pala si kaya. Ibuhos ko boy. Oh, biyal ideal. Biyon to na. Para ano naman, hindi naman nakakahiya doon sa pagdelibera natin. Kasain ko konti ang dala natin. Ayan yung unang sampa niya. Ayan. Ito yung kanina nang galing sa akin. Oh. Sabi niya, ihalo na lang daw. Hati na lang kami. Naawa yata. Ganyan talaga yung kaibigan ko na yan. Kanina bago kami pumunta rito, nag-ground muna kami doon sa tabi. Sa dinadagsa ng hipon. Kaya may dala kami nito. Wala naman kami nakita. Kaya diretso na kami rito. Sige na kanyo. Ang katakulan niyo sa iba po. Pursing ganyo. Pagkaraw. Ayan, yan. Pursing ganyo. Oh, sige, okay na to. Tama to, may pambili na tayo. Ano? Ayan. May nadili mo. Ayan na, kuha natin mga kaibigan. Marami-rami na rin yan. Tama na yan? Ayan. Nanghihinayang pa si Buboy na kunin kasi ang dami rin mga bagong similya na nakasingit sa mga ganito. Yan, yung tahong niya, oh. Kumpul-kumpul yan. Yan. May mga nakasingit daw na maliliit. Kaya nag-aalangan siyang kumuha. Sayang naman daw. Sa kanila lang daw pag sabay-sabay na. Sabi ko, okay na yan. Siya naman maraming masasayang. So yun, uwi na tayo. Tama na yan. May ano na rin tayo dyan. Kabili na tayo ng Kailangan natin. pagkain dyan. Bili lang tayo ng isang tinapa. Ito. Ayun yung kasama namin sa bangka. Ayaw pa nila umuwi. Marami pa yatang kukunin. Marami order sa kanila eh. Saan? Saan boy? Sa kanya yan? Yan. Kaya pala meron silang compressor. Okay sila, may compressor. Nakakainga sila sa ilalim eh. Makakuha sila ng marami. Eh tayo, mano-mano lang. Nakakasirang baga yan. Nakakasira ng baga.
Babatak pa tayo ng bubo trap. Batak pa tayo ng bubo trap. O dito ha, baka bumangga. Batsi na tayo. Gina, ano pa magtadidi? Okay. Ulang. Wala nang bubo trap. Ay! Tayo di ba yan? Tayo di yan. Hoy, damihan nyo! Kasi kunti lang nakuha namin. Pauwi na tayo. Yan nakuha natin. Mahigit sa timpa. Mabigat naman yan. Boy, saan tayo dadaan? Dito boy. Ayan. Nandito na tayo sa tabi. Kung MPC kayo bali sa paanod ko na yan. Ano boy, nakapuno rin tayo sa timba boy. Ano, babi. Oh, ayos pala. Punong-puno rin isang timba. Ayan ang similya. Dami. Kaya pala nang hinayang kang kunin. Ito yung mga kaibigan yung mga nakadikit na similya sa sa malalaking tahong. Kaya sayang kung mag-harvest tayo ng marami. Maraming makakasabay nito. Sana pag laki nila, sabay-sabay na silang harvestin. Pagpakasal ko na. Magpakasal mo? Mukhang wala ba yata mangyari yan. Meron. Meron ba? Ay, sana nga. Hanapin ko pa. Hanapan ka ba? Hanapin pa pala. Malay mo, nandiyan sa Kasiguran o sa Sorsogon. Asa ka pa ba, boy? Oh. Sige na, salin mo na yan nang Uwi na. Uwi na tayo. Para iwasan ang lukuhan dito. Hirap ng lukuhan. Hirap ng lukuhan. 10 kilo man na doon. Sobra yan 10 kilo, boy. Sa lalaki niyan eh. Oh. Hirapan nga ako magdala niyan. Oh, kita mo? Grabe mo kung tinapang ka. Pero, ang aluya-luya mo man. Kalit-liit kayo. Sige, baba mo dito sa tubig. Babalik ka pa sa laot? Waragas. Ayan nga, nagwagas? Kuha, sayang. Naku, pinaghirapan na natin yan eh. Hirap talaga. Dami. Laki pa naman. Laki pa naman ang naiwan. Kapain mo. Kung makakapa pa. Yan. Kung magreklamo ka pa nito buyer ha. Linis na yan. Ha? Diyan pa.
So yun, babalikan na yan. Sa laot. Sige, para magdalan ko. Okay. Diretso ko na to sa pakiluhan. Ayaw, ayaw. Taliwan ka mga nabunting bulungan. Bulong. So yung mga kaibigan, dadalhin natin to sa buyer. Yan lang nakuha natin eh. Shoutout nga pala kay Mr. Idol Vlog. Mr. Idol Vlog dyan sa Bulan, Sorsogon. Shoutout kay Boyet Di Ramon from Lalay and Alan Hasarino. Yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Deliver na tayo. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa sa buyer. Ito lang nakuha natin. Ayan lang ko konti. Ito yung alimasag ni Bernabida to. Antay mo ka na pastor natin, padara ka sa ako kanyo sa YouTube. Oh, kaway-kaway oh. Kasali kayo sa vlog yan. Oh. Yan. Shoutout sa inyo mga kaibigan. Pagkawararang kampad. Ambut. Sinuruwa talaga. Oh. Yun lang ako mo. Yun lang ano. Nagparaawat mo. Sino na ang kalungin? Tuwasi. Mag-unsi lang, unsi. Yan. 11 kilos. Unang salang. Kinsi. Pinse. Yun mga kaibigan, 15 kilos. Yan lang nakuha natin. Vlogger. Padaran YouTube. So yun mga kaibigan, dito na tayo. Nakapag-deliver na tayo ng nakuha natin taong siyaw. 15 kilos. 1,125. Saka yung dala nating alimasag, 1 kilo. 90 pesos. 90 pesos. Kaya nakabenta tayo ng 1,215. Yun, ayos na rin to. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga laging nanonood sa amin. Maraming salamat. Sa mga bagong bukas pa lang namin channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. So yun, bye bye. God bless.